tol. Ano nga ba gagawin natin ngayon? May pagawaan ng gulong dito. Papakapit tayo ng bagong tires. Yun, tara! Ito yung ipapalit nating bagong gulong tire. Pirelli Angel. In-order natin to 4 days ago from Lazada. Ayan, 5.2 ang kuha ko. May libreng seal na, tsaka pito. Yan. Papunta tayo ngayon sa may pagawaan. Tara. Tara niyo ako. Tagal ba? Gusto nyo. Yan, dito tayo papagawa ng gulong. Hindi, meron dyan tol, may kasama yun. Ay, sa loob? Oo. Tapos may pito na din. Pero yung pit na ito, okay pa naman to. Okay pa ba yan? Iba, nagkakamali ng lagay ito eh. Kaya pa nagkakamali sila ng lagay, mahirap tanggalin. Oo. Ito nangyari. Ang mahirap tanggalin dyan ito. Sobrang dikit niyan. Pagka yung mga matatagal ng ano, no? Matagal na hindi nakakalas. Stop. Dumidikit yung bearing na yan sa mismo ito. Grabe yung hirap tanggalin.
Benta yun? Bibenta rin. Kaso bumaba lang. Salamat. Okay. Thank you ah. Yung. So tol, kakauwi lang natin. Inikot natin ng konti yung motor natin. Tinesting natin yung gulong na bagong kabit. Pinakiramdaman lang natin siya. So unang comment ko doon sa gulong is okay siya. May laro siya eh. Lalo pagka binabaling mo, binibigyan ka niya ng konting ball. Parang ganun. Tinutulak ka niya pag gilid lalo. Sa kapit, hindi ko pa masabi kasi hindi ko pa siya nabe-break in. So, malalaman natin yung review niyan talaga after ilang months ng paggamit. So, yun. Mga tol. Tatapusin ko na dito yung vlog. Muli, binabati ko kayo ng belated Merry Christmas. Maraming salamat sa panonood. Ride safe lagi.